Papunta kami ngayon sa Bell Tower. Babang version lang. Ayan siya. Yun! Dito. Ay, kilikili ko! Welcome back guys to our tour in Vigan City. Ngayon, pupunta kami. Actually, andito na pala kami sa Shrine of Our Lady of Charity, Saint Augustine Parish. Dito sa Vigan City. Papasok na po kami sa loob. Asa si Mami? Ayun si Mami. Wait lang, pakita ko sa inyo. Yan. Dito raw yung Bell Tower. Sabi na kita ko. Apo, Caridad, asika, asin kami. Kakain, Apo, Caridad. Gusto ko ng taho din. Mainit pa? Yan. Nang ako, ako'y narito. Papunta kami ngayon sa Bell Tower. Babang version lang. Ayan siya. Yun! Wow! Dito. Ay, kilikili ko! Letra T. Sa T.